guys, day 4 na namin dito sa Cebu. At ang flight namin ay 8 o'clock. 8 p.m. At check-out namin ay 12. So, paano ba namin papatayin ang oras namin hanggang 8? Yan ang magandang tanong. Check out na kami sa Airbnb namin at kami ay pupunta na sa SM dahil ngayon ay 12 noon sakto, pero ang flight namin is 8 o'clock na ng gabi. What can you? Kaya tamad na si Papang maglakad papuntang SM. Pero walkable naman pala talaga siya dapat. Dahil may dala na kami mga gamit. Walang tricycle sa Cebu mismo. So Mandawi meron, sa ibang lugar meron. Pero dito wala. Local chicken store. Silent po sa akin. Ano yan? Hindi, ito. Diyan. Ano oras ba? 4:06 p.m. Laging ganun tono. 4:06 p.m. na at kami ay papunta na sa airport. Ito kami sa Maiba, ticket booth at bibili kami ng ticket. 50 pesos yung pamasahe namin. From SM na, diretso na sa airport. Very convenient. Tagalog po. Tatlo. Thank you. Thank you. Pagkalipas ng Visayas traffic, nandito na kami ulit sa Mactan Island. Sa Mactan Island. At wala ng traffic siguro dito. So 5:30. So parang 1.5 hours din kami bumiyahe. 1 hour din. Grabe. Pero matindi ang traffic. Mas matindi pa rin ang EDSA. Select all guests. We're here and ready to board. Pero punta mo na kami. Jollibee. Oo nga, nasa Jollibee.
sa Cebu hindi umuulan. Ngayon pauwi kami. Ay, ano ba yung comfort cloud? At saka yung pillars of fire. Fire at night. Ganun. I'm fire. Ganito kasi yun. Nung... What is Wednesday? Tuesday, nakalimutan ko na bawal pala magdala ng payong sa hand carry. Tapos, syempre, yung payong ko, medyo mahal yun. Kaya ang ginawa ko, naghanap ako ng kataguan dito sa Naiya bago kami pumasok sa check-in area. Ngayon, Friday, babalikan ko yung pinagtaguan ko kung nandun pa yung payong. Malamang. Sabi ni Papa, malaki daw ang chance. 70%. 70% na nandun pa rin yung payong. Malalaman natin kung nandun pa ba siya o wala na. Kasi kapag give up ko yung payong dun sa inspection, wala na, hindi ko na talaga ma-recover. At least ito may chance na baka nandun pa siya. Dito kami sa arrival area at aakyat kami sa departure area. Sana nandun pa. Medyo kinakabahan ako. Ito na kami sa Ito na ang pinakahintay namin. food hall ng Naiya 3 ulit. Alamin natin kung nandyan pa yung payong ko. Oo. Nandiyan pa. Ayun, talagang talaga. Ayun, sa ilalim. Ganito po lang ganito. Hindi alis mo yan. I got my umbrella and big borders. Ay, After 4 days, nabalikan ko ang payong ko. Dito natin siya tinago. ayun. Saan dyan? Sa ilalim. Ito doon. Itong payong ko ay dito ko nilagay. Eh, saan tayo bababa ulit? Ha? Ito pa rin. Hagdan na yun. Ano? Nagdaalan nila ako ng inon. Yes! For the books, na-retrieve ko ang payong. Kaya, lesson learned, huwag agad-agad susuko. Kung dun pa lang nawalan ako ng gana, Ay, sabi niya dyan. hindi niya mag-gets eh. Ba't ba sabi? Kung sa umpisa pa lang sumuko na ako, nagmukmuk na ako at umiyak na lang dahil sa mahal kong payong.
Ay, nako. Pero habang may buhay, may pagese. Pero siyempre, baka hindi ko na magamit mataguan sa susunod yan. Ibig sabihin, yun dyan ito, nakita na may kinukuha ka.